na itsahipan ang pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha pa ang gala. Kay damo padidingit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang pa umuran ay pagdalang kay papayungan. Permiha ngan sunod-sunura, kay bangin mahulo si kapitan ug himayura. Pangayilay tira pagsayaw ug pamustura, ay ahay kay masiganahan pahira hitira pagkala. Hala na itsahipangan pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha pa ang gala. Kay damong padidingit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang pa umuran ay pagdalang kay papayungan. Anaminuno nga pinayungan, kaupay daw hini ay ahay hinipagkitan. Naimug inihan paguran dito halawaan, agitaw upunan paguranan kwarta ngagin sa brag ni congressman. Hala na itsahipang ang pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha pa ang gala. Kay damo padidit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang pa umuran ay pagdalang kay papayungan. Na itsahipan ang pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha pa ang gala. Kay damo padidingit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang pa umuran ay pagdalang kay papayungan. Permiha ngan sunod-sunura, kay bangin mahulo si kapitan ug himayura. Pangayilay tira pagsayaw ug pamustura, ay ahay kay masiganahan pahira hitira pagkala. Hala na itsahipangan pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha pa ang gala. Kay damong padidingit masunod nga magkukurat sa pastilan, bisang pa umuran ay pagkala